Yes, for today's video mga katoto is may ipapakita po ko sa inyo yung full show ko po sa rolling balance. So, siyempre doon po to nag-show kami sa sa Paradise Island sa Samal. Yan, so matagal na to, nasa mga 12 years na to dahil 2014 ata to, nag-show kami doon at tigil lang kami nung pag-pandemic. So ito na, hindi na dapat tatagalin to mga katoto, no? So panoorin niyo po yung full video ko sa rolling balance. Oh, may sarap. May sarap.